po tayo sa Mamunit, Mayantok, Tarlac. So clear visit po tayo. So yan, magandang araw po mga boss. Ate siguro tali tita. Ay tita nga ganun. Dito pala yun lumampas kami. Lampas. Shout out kay Sir Jeffrey Rasalan. Okay, dati pa bendo doon pangkarwas. Apo. Yan, LRR. Good morning po. Kay Sir Jeffrey po. Rasalan. Si kami. Si kami ajug pasyar tay. Ha? Si kami ajug pasyar di. Ay, delo tina. Okay. Dito ka lang mahulog ka dyan sandali. Sandali. Mahulog ka. Nagpapakain siya ng dito ko. Gusto din. Magsama ka din ng mukha. Halika dito. Magsama ka din ng mukha sa akin. Huwag kang pasaway ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 4? 4 ka na? Mag-school ka na next year? Excited ka na ba? Okay. Dito. Dito lang huwag kang lalayo. Magsisira yung house. Baka may ahas doon. Dito ka lang. Dito ka lang Yan, tignan natin yung yung site. Service road ito yung mga highway ata. Service road? Highway ata. Highway mo dahil service road dito. Yung ata. Isa ata yung sangon saan Hindi dato yun. Service road yun. Ang daming isda Ay, ang daming isda. Ang daming kambing tsaka karnero. Kuha na mula tabangin. Makain yung Okay. So ayan mga boss. So dito nila gustong patayong bahay. So dito sa kita nito. So kanila rin itong kabilang lote. Pero dito tayo sa kabila. Yan. So 3 bedroom. So pinag-iisipan po nila kung bungalow house na high ceiling or 2 story na bahay. So yan pa yung pinag-iisipan nila. So tinignan din natin yung site kung saan yung magandang design at magandang location. Hindi na. Marumi ni may tae dyan din tayo. Sinukat na rin namin hanggang sa kalsada. Okay, so tara na. So shoutout kay Sir Jeffrey Rasalan. Hindi ka ba nagpunta Hindi pa punta naman tayo sa mga boss, sa Barangay Agdao. So tapos na po yung mga ceiling team doon tsaka pintor team. Sila team nila Ricky Dukog sila bayaw ko mga boss. So susunod na magtatrabaho doon yung mga magta-tiles na kamag-anak nila sir. Tapos pagkatapos nila mag-tiles, babalik po tayo doon yung mga modular cabinet team naman yung pupunta doon, yung mga eskwalados. Traffic na rito sa may mga tanong. Dami ng estudyante Dami estudyante. Elementary tsaka high school na yata to.
po tayo sa Barangay Agdao, San Carlos, Pangasinan. Okay. Okay, dito na tayo. Pull out na po tayo ng mga mga scaffolding, mga gamit, ayan, mga materyales. Yan po yung mga ipo-pull out natin. Okay. Nandito na tayo. Opo. Nandito na tayo. Good afternoon, sir. Good afternoon po. Tapos na. Okay, tapos na mga boss. Ayan, tapos na rin dito sa dito sa garahe, tsaka dito sa terrace. Ayan, So, ang kinulay natin dito ay satin white ng Davis. Ito. Tapos semi-gloss ng Davis sa mga kornisa, semi-gloss din ng Davis, tapos white lang po ito ng flat latex ng Davis tong kisa nyo. Ayan. Okay, ganda no. So babalik pa naman tayo rito pagkatapos nila mag-tiles dito. So susunod na gagawin natin dito, partition, mga modular kitchen cabinet, TV console, mga accent, mga wall accent natin dito. So yun, yun pa yung isang gagawin dito mga boss pag bumalik tayo rito. So unahin lang po natin yung magta-tile. So tatawagan na lang po tayo pagkatapos nila mag-tile. So shoutout kay Sir Jericho Manson. So dito pa yung niya. Dito pa yung TV ay yung TV, ano ba yun? Salas. Tapos dito yung TV console. Ayan. Tapos may altar pa po doon. Tapos may wall accent. Tapos may partition pa po rito mga boss. Tapos ditong banda yung dining. Tapos dito naman yung kitchen. So ayun. Di pa ito nakabukas yung dito po nga. Ayun. Ang ganda na. So tricolor po lahat yan, yung mga nilagay nating ilaw dito, yung pin light, saka yung LED strip na ilaw, tricolor po yan. So may central light pa po dyan, tapos modular kitchen cabinet, tapos bar counter. So ito po yung dirty kitchen. Ito po yung dirty kitchen mga boss. Malinis pa rin. So punta natin yung mga kwarto. Dito sa kwarto, ayan. Buksan natin mga ilaw. Okay, Cove Design. Yung CR ginagawa na po nila boss. Okay. At dito naman sa room 2, ganun din mga boss, Cove Design. So, ang ganda ng mga ilaw natin. Ganda ng pagkakalatag ni Edwin. Dito lang yung aluminum profile, hindi maganda yung pagkakalatag niya. Bumagsak yung LED strip. Tapos ito pa yung sa master bedroom. Okay. So yung mga kornisa na ginamit natin dito, yung mga simple lang, yung M16 tsaka yung 45. Yung mga plain. Ito na yung kulang dito? Okay. Tsaka yun nandun. Oo. Okay. Pero okay ito, gusto ito. Pintura na lang yan. Okay. So yun na lang pala ang natin dito mga boss. Siyempre pati yung doon, yung cornisa doon pag kinatungan natin ng modular kitchen cabinet. So yan pa po yung isang tatapusin natin dyan. Ano? May farewell party pa yata sila dito eh. Very
Naganda sila sir ng pansit tsaka ano, lumpiang Shanghai, tapos meron pang ano dito, kasaba cake. Ano? Soft drinks. Mga boss. Kain tayo mga boss. Polycarbonate yung nilagay. Polycarbonate. Ito pa yung lanay nila mga boss. Bilis din lumaki ng mga mais mga boss oh. Nung pumunta po tayo rito, ano pa lang po ito. Parang wala pa yata nung unang punta natin. Ngayon ang lalaki na nila. Parang bagong tanim pa lang noon. Malalaki na yung mga mais. Ganda na. Ang ganda-ganda na mga boss. So nagkakarga na rin yung mga tropa ng magamit natin sa Travis. Kay Mac Travis. Ayan o. Ayos. Ayos na ayos. Okay. Nakapagkarga na kayo? Nakakarga na po. Sige. Ano po yung masasabi niyo, Nay? Doon sa trabaho ng mga... Siyempre, gwapo yung brate. Naganda ni... tapos na po. Nagwirid na po ako. Ayan, magandang po sila. Hindi pa tapos, lalo na pag natalsan ito mga boss. Pag natalsan nyo, maganda na. Maganda yun. Opo, maganda. Oo, magaling yung namili. Yung beads, tapos nabili na lahat. Ang asawa ko yung tiles. Oo. Nabili na. Nabili na pala yung mga tiles dito mga boss. Kakabit na lang nila. Tingnan natin mga tropa mga boss. Tingnan natin yung mga tropa. Nakarga niya na? Nagkasya? Oh, galing ninyo. Ang galing niyo naman. Bukas na lang po ito, hindi kasya sa ano? Ay, yun. Oo, hindi kasya. Sa akin yan. Ano ba ito? Maliit na rin. Ako, ito yan. Tali ko eh, tali. Hindi na kasya yan? Okay. Ayan, babalik po sila Ricky bukas mga po. Ayan. Nakakala na. Sige po, hanggang. Ingat po kayo. Thank you. Tara. So babalik pa po sila dyan kasi doon pa tayong tinahata.